Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nasabat ng Bureau of Customs o BOC ang tinatayang 1.79 million pesos ng hinihinalang marijuana at cannabis-infused cartridges na ipinuslit mula sa Estados Unidos at indirektarang mga cosmetic items. Ayon sa ulat, patungo sa ng Cebu City ang mga kargamento na dumating sa bansa noong June 19, 2025 sa Port of Clark sa Pampanga. Nagduda umano ang mga customs examiner dahil sa kahinahinalang deskripsyon ng laman ng shipment, kaya agad itong isinailalim sa masusing inspeksyon. Sa tulong ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, isinagawa ang canine sniff test kung saan nagpositibo ang mga ito sa presensya na ipinagbabawal na gamot. Natuklasan sa loob ng parcel ang 3 vacuum-sealed pouches na ang isa ay naglalaman ng 2 pakete ng dried leaves at fruiting tops na hinihinalang marijuana o kush. Aabot sa 1.046 kilo ang timbang nito na may tinatayang 1,569,000 pesos ang halaga. Samantala, 2 pouches naman na naglalaman ng tig 50 pieces ng cartridges na muna'y may sangkap ng cannabis. May estimated value naman ito na 230,000 pesos. Dinila mga sample items sa PDEA para sa laboratory testing kung saan kinumpirma nila na illegal drugs nga ang laman ng naturang shipment. Dahil dito, agad na naglabas ang BOC ng warrant of seizure and detention laban sa shipment. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus, magandang araw po.